Hindi ka ba nahihiya, Mirian, na pinakita mo yung parents mo? Hindi mo ba kinahiya yung parents mo na nasa abroad na daw ako, okay, nakapangasawa ng AFAM. Yung family ko daw is sobrang hirap pa rin daw. Bahay, wala daw. Ano yung tinitirhan nila? Bahay, zero. Makatawa man ko aning uban eh. Wala sila. Hindi daw dapat ipakita yung parents. Magbuot man lagi mo lagi kung ano yung ipakita ko, no? About sa kinahiya, kung kinahiya ko ba yung parents ko dahil andito na sa abroad, wala akong bahay. Okay, hindi kami mayaman. Okay, wala kami mansion sa Pilipinas. Oo. At yun lang yung family ko. At isa pa, bakit ko naman ikinahiya? Dahil po gusto, kasi usually ang mga tao gustong ipakita na ganito, mayaman na ako, ang ganda ng bahay ko sa Pilipinas. So kayo na gusto ninyong ganyan, edi gawin ninyo. O wag niyo sabihin sa akin na kung hindi ba ako nahiya. Bakit naman ikahiya ko? Hindi ko talaga magits ang ibang tao, no? Bakit ikahiya yung parents ko? Dahil dahil ganyan yung look nila. And then parang ganun pa rin noon hanggang ngayon. Wala akong naitulong. Hindi ko na sabihin nyo. No, kung may naitulong ba ako o wala. Wala na akong sasabihin pa. So ang ano ko lang is talagang, hindi ko kinahiya na ganyan yung buhay nila. Buhay namin. Kasi kung ako, ganyan, gusto ko yung ganyang buhay. Kahit mayroong pera, gusto ko pa rin yung ganyang buhay. No? So, may ibang tao talaga na pakitang tao. Kahit wala na, gusto pa rin mayaman, no? Tignan, pagdating sa Pilipinas, ang ganda ng mga gamit, no? Ganda ng mga gamit, ganda ng mga bahay, may mga sasakyan, o di kayo na. So, ba't naman ko na ikinahiya ko yung parents ko? Hindi ko na kung ganyan yung isipin ko, guys, na, huwag tayong mag-post ng parents natin kung gaano kahirap sa Pilipinas. Kasi baka meron na namang magsasabi, ang pobre-pobre mo, nasa abroad ka nga, walang kwenta. Ganun, diba? Ganyan. Kung sa tingin ninyo na dapat ikahiya yung ganyang klaseng pamumuhay, nakakaawa naman yung mindset po ninyong ganun. Kung nakakahiya yun. Mas pa nga ako, proud ako na dumaan kami talaga sa yung kabataan namin, sobrang hirap. Grateful ako dahil naranasan ko yun. At yun, kasi hindi ko basta grateful ako na naranasan ko yun. At hindi ko yun ikinahiya. No? Kung mayroong magsasabi na, dito sa Amerika, magsasabi na, anong trabaho mo, anong ng family mo, anong kinabuhay ng family mo doon sa Pilipinas. Sabihin ko, mahirap lang kami, pobre, mag-uuma. Ganyan ako palagi, guys. Hindi ko itinatago. Parang sobrang proud ako na mag-uuma. Ang iba ka, i-look down man ka good. I-look down ka dito sa ibang bansa. Lalo na yung mga taong feeling. I-look down ka nila na, ganyan lang pala, pobre pala yan. Mag-uuma pala, farmer pala. Walang yan, walang nahot. No, di ba? Hindi kasi ako yung tao na, Tami, bigyan mo ako ng ilang libo na dolyaris para mapatapos ko yung bahay. Para magkaroon sila ng magagandang bahay. Malalaking lupain. Para meron silang maipakita sa mga tao. Hindi ako ganyan, guys. Hindi talaga ako ganyan. Na yung parang i-zero balance ko yung asawa ko para lang ipakita sa mga tao doon sa Pilipinas na maganda ang buhay. Kahit naman, okay naman kung hindi kalakihan ng bahay. May makain ka lang. Hindi naman pwede maging milyonaryo ka sa tingin ng tao. Pero may mga taong ganun eh. Mahirap tignan. Talaga meron din ganyan sa Pilipinas. Mahirap tignan. Maliit yung bahay. Pero hindi natin alam kung anong laman ng bangko nila. Ganyan. The same thing here sa US. Pero hindi talaga ako yung tao na i-zero balance ko yung mga retirement ng asawa ko. Kinuha ko na. May mga ganyang asawa dito, guys. Na yung mga asawa nila, kung anong merong naipundar ng asawa nila, kung ano man yung mga investment nila, kinukuha at pinapadala sa Pilipinas. Yun yan. Kasi hindi madali kitain yung pera. Kung meron ka mang nakikitang mga Pilipina na nagtatrabaho lang dito, normal na trabaho, hindi mga lawyer, okay? Hindi doktor, normal lang na trabaho, imposible na makagawa sila ng mansyon. Or kung mag-loan sila, pwede naman. Pero yes, good kayod po yung mga Pilipino. Nagkabahay ng mansyon ang ibang Pilipino sa Pilipinas dahil yan sa AFAM. Kasi yung AFAM, kung yung AFAM, merong mga kinikita or merong mga nasisave, merong malalaking investment. Yung parang in short, hubaran na natin yung ating AFAM para maipadala sa Pilipinas. Hindi ako ganun. Hindi talaga ako ganun. Noon, just guys. Yung family ko is talagang, kung meron silang pagkikitaan, pinabayaan ko sila, guys. No? Binabayaan ko sila. Magpadala ako. Kunti-kunti lang. Ngayon lang talaga ako yung parang kud-kud na napadala talaga. Dahil po, hindi na pwedeng ako ang papa, hanap buhay kasi matanda na, may sakit na, guys. Or yung mga investment niya, kunin mo yung investment natin para magpadatukod tayo sa balay sa Pilipinas. Hindi ako ganyan. Yung parang, basta yun na yun siya. Hindi ko kinahiya yung pamilya ko. Kayong kinahiya ninyo, bahala kayo.
So yun guys, dahil off ngayon ni Mister, ako na naman lumayas, no. Sabi ko sa kanya, dito ka lang dong, kasi may plano po akong lalabas at mag-grocery at kain-kain sa labas, no. Hindi ko na siya sinama kasi si Brenda po yung sinasama ko at yun, nagkita din kami. Sandali lang yung kita namin guys kasi talaga ang nilabas ko dito is grocery. At sabi ko kay Mister na wag ka nang wag ka nang sasama dong kasi alam ko kapag mag-grocery ka, meron namang mga karne. So itong lakad ko is mainly gulay lang talaga, no. Wala, ang mahal na pala nito. $6. Anong lutuin mo? Ha? Beef steak? Beef stew. Sliced bacon, lasagna. Gustong-gusto niyo yung Thai food, di masarap? Siguro. Hindi sure si Brenda. Okay, dito ako sa gilid para may makadaan. Ano man yun? Asan yung baking soda, be? Ha? Ay, ito na, ito na. Dito lang tayo, dito lang to sa gilid. Hanap din ako ng flour. Asan yung flour nila? So, kunin ko lang yung flour, ha? Be, paano kaya ito nagtagal? Last year pa man itong tingbunga. Pang ano yan? Salad. Ako be. Titi. Ito. Place item on scale. Select your item's container. No. 6. Okay. 3. 99. Hindi na mo kundi. Ang mahal naman yan. Magkaano? Truck is still not here? 24. 99. Hala, kamahal naman ano. Mahal ang pagkain, no? 4. 49. So yun, uuwi na ako guys. Nag-spend lang kami ng very short time ni Brenda sa labas ng tindahan. And yun, umalis na ako. At yun, nakalabas din finally, no? Pero andun si Tami sa bahay. Iniwan ko din. Bakit hindi ka mag-work? Paano pag mawala si Mister? Paano kung ako yung mauna? Bakit yun yung pinoproblema mo, Day? At yung pag-aari niya na minana niya, hindi mo pag-aari yun, kawawa ka naman. O diba? Yung tuloy, nagproblema si ate kung saan mapunta yung mana ni Mister. Hindi sa akin, o kung saan man mapunta yan, sa'yo. Yun talaga yung inalala ng iba, no? Ako, nag-alala ako kung ano ang kakainin ko bukas. Kayo, nag-alala kayo kung saan mapunta. Guys, bakit yun yung inaalala? Huwag na kayo magproblema. Magproblema kayo kung anong kakainin natin bukas, no? Or, yun. Ay, mga tao talaga. Hindi talaga masaya ang ibang tao, guys. Hindi ko alam kung bakit pinoproblema. Sabi ko nga sa asawa ko, sige, sabi ko nga sa kanya na ibigay mo na lang itong bahay ko, sa iba. Kung ano, sabi ko sa kanya, isipin natin, kahoy lang naman ito. Kahoy na ginawang bahay, at pagsunugin, isang ano lang, mawala, iglap. So, isipin natin kung saan tayo mapunta, sa impyerno o sa langit, no? Huwag tayo mag-isip palagi ng ganyan kasi usually yun talaga tayo, no? Mag-isip tayo kung anong makukuha natin dito sa mundo. Pero hindi natin naisip na kung saan tayo papunta.
no? Magbalik tanaw tayo sa taas, guys, kasi talagang parang nakafocus tayo dito sa mundong ibabaw kung ano yung makukuha natin, no? So, ganyan din ako noon focus ako dito, guys, kung ano yung makukuha ko dito, guys, kung ano yung maipundar ko, guys, ganyan talaga. Pero dapat balik tanaw na tayo, guys, sa Panginoon, kasi talagang kung dito lang tayo, guys, mawala lang ito, guys. Isang ano lang ng Panginoon, mawala yan. So, kapag ito lang yung focus natin, mag-enjoy na lang tayo at manalig sa taas, yun lang. So, kayo ba, sure, wag na kayong wag na kayong mag-focus sa ganun. Pati ang ibang tao, pinoproblema na ninyo. So, wag naman.